Ito talaga yung pinaka-legit na murang suppliers na pwede natin pagkuhanan sa mga online shops natin. Promise, legit siya, walang halong joke. Safe ba? Hindi ba scam? Mahal ba magpa-ship? Let's start first kung ano nga ba ang Alibaba. Nga ba mag-import sa Alibaba? So, syempre kailangan muna nating mag-download ng Alibaba sa app stores natin. Madami ang pwede nating bilhin sa Alibaba. Ano nga ba natin malalaman kung legit, hindi scam, reliable yung supplier na pagbibilhan natin? Mahal ba magpa-ship or mag-import from Alibaba to the Philippines? So, paano nga ba tayo makakamura ng shipping cost? And yung binayaran ko lang is 25 pesos. Yes, 25 pesos lang siya from China na yon to Philippines. Diba? Sobrang mura lang. Since this is an international online transactions, ano-ano yung mga pwede nating ipangbayad? Ano-ano yung mga cards na pwede nating gamitin? Pwede nating gamitin yung mga debit cards natin sa bahay. Let's say, may BDO kayo, tapos meron dong nakalagay na Mastercard sa gilid. Merong Visa logo, pwede yun. Of course, hindi mawawala yung credit cards natin. Yan. Primary yan. Pwede natin gamitin sa pagbili sa Alibaba. Or di kaya naman, pwede yung mga GCash card natin kasi usually meron yan nakalagay na Mastercard logo. Pwede rin natin siya gamitin just in case wala kayong debit or credit cards. So, pwede rin ng PayPal or pwede rin yung wire transfer. Yung wire transfer ay parang over-the-counter through banks. Kung meron kayong bank account sa BDO, pwede kayong mag-wire transfer over-the-counter. At kung wala kayo ng mga to, unang-una, dapat meron kayong ganyan kasi nga business owners na kayo. Kailangan meron talaga tayong mga bank. So, bago kayo mag-business, dapat meron tayong mga bank accounts kasi sobrang mahalaga yan. At kung wala pa, under processing pa lang, pwede nyo naman hiramin yung mga credit cards ng magulang nyo, ng friends nyo, or ng mga boyfriend or girlfriends nyo kung pinagkakatiwalaan talaga kayo. Pwede naman yun. Mahal ba magpa-ship or mag-import from Alibaba to the Philippines? There are two ways dito sa atin sa Pilipinas kung paano tayo makakapag-import ng mga binili natin sa Alibaba papunta dito sa Pilipinas. The first one is yung direct mismo sa apps. Pag nakapag-start order ka na sa Alibaba at nag-place ng order ka na, so syempre ilalagay mo dyan yung shipping address mo sa Pilipinas. And sa supplier mismo, meron siyang mga couriers like DHL, UPS, FedEx. So, yan yung mga air forwarders or by air, of course. Big sabihin, mabilis yung marireceive kasi by plane nila isi-ship sa inyo. So, actually, nakapag-try na ako niya. Parang 5 to 7 days lang, na-receive ko na siya agad. So, yun lang, ang pinaka-downside nito, sobrang mahal. For example, yung box na ganito kalaki, wala kasi akong sample naman. Babayad ka lang naman ng parang ng 2,000 pesos. Mas mahal pa sa mismong items na binili mo sa Alibaba. Plus, pagdating mo dito sa Pilipinas, magbabayad ka pa ng storage fee na parang nasa 500 to 600 plus. Ganun siya kamahal. Parang wala ka nang kikitain. Dito sa option 1, don't get me wrong, kasi naman, kaya mahal dahil bilis mo nga namang marireceive. Kung nagmamadali ka, pwede mong itong gawin na mag-direct kang magpa-ship doon mismo sa Alibaba app. So, para ka lang nag-check out sa Shopee na, okay, JNT yung pipiliin ko. Tapos yung cost ay mag-a-add na doon sa total bill mo. So, wala ka nang iisipin. Ang tanging gagawin mo na lang ay maghihintay dito sa Pilipinas. So, paano nga ba tayo makakamura ng shipping cost? So, this is the option number 2. So, ito, very helpful sa atin, especially sa ating mga business owners. Lalo na nga, syempre, kapag bultuhan or maramihan, yung bibilhin natin overseas. So, dito sa option 2 ay gagamit lang tayo ng local sea forwarders. Of course, naka-base dito sa Pilipinas at sila na mismo yung mag-a-arrange ng importing sa China papunta dito sa atin. So again, by sea importation to, ibig sabihin by ship, ganon. Kaya naman nakakamura tayo and usually, marireceive mo yung mga package mo from China to Philippines
ng mga 11 days to 30 days. Yung 30 days, sobrang tagal na nun. Pero ang usual na marireceive mo, 15 days, nasa yun na agad yung mga parcels mo. Kapag itong option 2 yung pinili nyo, sabihin nyo dun sa supplier nyo, teka, wait. Huwag nyo po munang isa-ship, syempre English. Huwag nyo po munang isa-ship dahil meron po akong warehouse sa China kung saan nyo siya isa-ship. So, gets? So, itong mga warehouse address nyo sa China na ibibigay nyo sa supplier nyo sa Alibaba, ay of course, makukuha nyo dun sa local forwarders natin. So, number 2 local forwarders na mai-recommend ko sa inyo at na-try ko na ay yung STRATSQUAD. Yes, super recommended ko din sila. And naka-base sila sa Malabon. So, kung mas malapit kayo sa Malabon, ay pwedeng-pwede rin itong STRATSQUAD. And also, mabilis silang mag-ship. Parang 11 days lang ata na-receive ko na. Ganon sila kabilis from China to Philippines. And at the same time, very professional yung mga staff nila. Lahat well-documented. Parang hindi ka may scam. So, ito yung Facebook page nila. So, ilalagay ko na lang din yung link sa baba para i-click nyo na lang. And pwede rin kayong magtanong ng kahit ano sasagutin nila. So, sabihin nyo na lang, galing kayo sa The Budgetarian TV. So, paano nga ba kapag taga-province ako? Madideliver ba sa akin ng mga local forwarders? The answer is yes. Yes na yes. Kunwari dumating na sa Manila yung mga packages nyo or yung mga parcels nyo, sila na mismo yung mag-a-arrange para sa inyo. Kunwari taga Davao kayo, o kaya naman taga Cebu kayo, sila na mismo yung magpapaship on your behalf. Siyempre, additional cost yun. Itanong nyo na lang sa kanila kung magkano yung i-add nyo. Yun lang muna sa ngayon. Sure, madami pa kayong tanong. So, i-comment nyo na lang sa baba para the next video natin ay masagot natin at magawa natin ng video. So, yun lang. Bye!